Hindi mabasta-basta gumamit, ay sobrang dami na. Mapa, bata o matanda ka, kahit sino ay pwede ka. Sa TikTok, maraming kalokohan, sayaw, drama o kantahan. Kung ikaw ay sobrang nalulungkot dyan, isayaw, i-TikTok mo iyan. Sa TikTok, hindi lamang lahat kasiyahan, pwede din itong gawin mong pagkakakitaan. Pag ika'y nag-add to shop o nag-affiliate, o di kaya nag-live at may nagbigay ng gift. Kaya, what are you waiting for, Inday? Laban sa hirap ng buhay. Si TikTok, maraming nangakatok, sila, ikaw pati ako. Basta, free time kunting deskanso, mag-TikTok habang walang amo. Si TikTok, hindi namimili kung may tsura kapag hindi. Ang importante, ang iyong content ay di makalabag sa kanyang guidelines. Para iwas warning, para iwas banning, para iwas crying. Pagkat si TikTok ay stricto sa mga lumalabag nito. Sa TikTok, maraming kalokohan, sayaw, drama o kantahan. Kung ikaw ay sobrang nalulungkot dyan, isayaw, i-TikTok mo iyan. Sa TikTok, hindi lamang lahat kasiyahan, pwede din itong gawin mong pagkakakitaan. Pag ika'y nag-add to shop o nag-affiliate, o di kaya nag-live at may nagbigay ng gift. Kaya, what are you waiting for, Inday?